before nyo i-live, tapos before nyo i-live, kung gusto nyo maglaro nang naka-live kayo, i-click nyo muna yung games, i-open nyo muna bago kayo mag-live, kasi hindi nyo na matatouch yung mga application na gusto nyo makita through live stream. Ayan. So, ganun lang. Ayan, wala, ayaw talaga. Ngayon, yung next natin is yung ating MobiZen. Gagawin natin sa MobiZen, ito yung main screen again. Punta tayo ng Play Store. Ayan, click natin yan. Tapos, i-search natin MobiZen. Ayan, MobiZen Live Streaming Record Capture Edit. Ayan. Ayan. Yan yung MobiZen. Ayan. Ang gagawin natin dyan is install. Kasi nakalagay naman dyan. Recording for making popular videos, record, trending, and apps for 100% free. So, yan. Click natin siya. Pero alam ko may iba pang MobiZen. Try natin yung other apps ng MobiZen. Ayan. Ayan. Ito yung ibang other apps ng MobiZen. So, kung makukuha kayo ng MobiZen, itong gitna ang piliin nyo, itong ganito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Yan siya ang pipiliin nyo pang live stream. Ayan. Tapos, install. Siyempre, install natin. Ayan. So, nag-i-install na siya. Ang kaanuhan, ang ayaw ko lang sa MobiZen kasi kapag once na nagkaroon ng interrupt yung inyong mga internet, automatically naglalag. Hindi naman kumbaga kailangan mo ng isang mobile phone para basahin yung mga comment kasi just for example, maglag yung live mo na gamit ang MobiZen is hindi mo na mababasa ang mga comment ng mga nasa chat box or mga viewers mo kasi yung nagkaroon siya ng interruption. I-click natin ito, MobiZen. Click mo yung MobiZen live. Yan. Click na natin yung ating MobiZen. Siyempre yung settings. I-click mo yung settings. Tapos, ayan, okay na, naka-on naman siya. So, i-back na natin siya. Draw over other apps permission is required to show mo the MobiZen live article. Ayan. So, click. Ito yung MobiZen, ayan. So, gawin natin green din yung MobiZen. Ayan, naka-green na siya. Tapos, mag-back tayo. So, ganyan siya. Diba? Ang ganda ng kulay niya. Yan din yung pinakauna ko talagang apps na ginamit nung bagong-bago pa lang ako sa YT. Ayan. So, yan. Nakaganyan siya. Tapos, syempre, sign in tayo sa Google. Kasi hindi tayo makakapag-live kung hindi tayo magsa-sign in sa Google. I-click mo yung allow. Ayan. Allow-allow lang tayo. Tapos, syempre, yung natin, tapos okay, email, tapos okay, para makapag-login tayo. So, ayan, nagla-login na siya. Tapos, siyempre, allow natin. So, ayan na. Tapos, ano nakalagay? And, pababa daw. Yun. So, ito na siya. So, kung mapapansin nyo, kung doon sa camera pa ay makikita nyo na agad, kay MobiZen hindi. Ang gagawin natin kay MobiZen, itong bilog na to. Ayan, itong bilog na to, ito. Ayan. Itong bilog na to, i-click mo yung bilog na yan. Ayan, yung bilog na yan, i-click mo yung bilog na yan. Ayan. Click mo yung bilog na yan. Ayan, nakalagay dyan yung tatlo na yan. Settings, tapos yung may tatlong guhit, tapos yung live. Ngayon, ang i-click natin dyan, itong live. preparing siya for loading. Ayan. Pipili ka dyan sa dalawa kung camera live or screen live. Pag screen live kasi, ang makikita doon is yung mga nasa main screen mo. Makikita lahat yung mga nagte-text, yung mga notifications from the social media. Ayan. So, ang gagawin natin dyan, ang i-click natin dyan is yung ating Ang i-click natin dyan is itong camera live. I-click mo itong camera live. Ayan. Tapos, click mo rin ulit yung allow. Ayan. Click allow. Click allow. Ayan. Ang gagawin natin dyan, syempre, ilalagay natin yung ating title. So, title natin, try. Ayan. Ito rin, maganda rin ito kasi kung wala din kayong wala pa kayong 1,000 subscribers, pwede nyo itong gamitin din. Maganda naman siya, worth it, kaso, yun nga, ang sabi ko kanina, pag nagkaroon ng interruption, hindi natin mababasa ang mga nagko-comment doon sa comment section sa live stream. Kasi pag nag-interruption siya, wala ka nang mabasa, mag-i-iskusa siya, mag-i-stop. So, wala tayong gagawa. Ayan. Tapos, start. So, pag nag-click na natin yung start, ayan. Pag na-click na natin yung start, ayan na siya. Ayan na siya. Ganyan na siya. Ayan. Nag-i-start na yung live na yan. Ayan, kung makikita nyo, meron ng nag-message. Ayan, no. May nakalagay na na 1. Ibig sabihin, may na dyan. Gagawin natin yan. Paano natin mababasa yung nag-message dyan? Gagawin natin, i-click mo itong bilog, itong ginagalaw ko. Ayan, focus camera. Ayan. Itong bilog, yan. I-click mo lang yung bilog. Tapos, ayan. Ito yung mic para sa kung gusto mo i-mute. Tapos, rotate kung gusto mo na makita yung background. Yung nakatalikod yung camera. Tapos, click natin itong message. Ayan. Ayan. So, ayan na. Tapos, i-click mo lang siya ulit. I-tap mo lang ulit yan. Ayan, itap mo lang siya ulit para mawala yung message. Ayan. Tapos ganyan. Tapos i-click mo yung X. Ayan. So ngayon, habang nakaganyan siya, pwede mo nang basahin yung mga nagme-message dyan. Ayan, ito yung start a conversation with the viewers by chatting. So ito na siya. So ayan, naka-live na yan siya. Ganyan, ganyan lang siya kasimple. Ganyan siya kadali kapag kay MobiZen. So, dito kay MobiZen, wala tayong ibang mga effects kung hindi itong mga, chat lang. Tapos, yung back camera, front camera, ayan, ganyan lang. Tapos, siyempre, mga nakalagay sa settings, ayan, yung mic, ito yung back camera, click mo lang yan, ayan, ang pangit ng background, ayan, o. Tapos, ayan, balik mo ulit, ayan. So, ganun lang siya kasimple, guys. Sana nakatulong itong munting tutorial natin about kung doon sa mga wala pang 1,000 subscribers na gusto nang mag-live na gamit ang mobile phone. Maraming paraan para tayo ay maka-live stream sa application. Ayan. So, i-end ko na dahil sample lang naman ito. Ayan. Click mo lang din yun. Tapos, ayan na. Your stream has ended. Ayan. Tapos, close. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Tapos, ang itatry naman natin ngayon, yung sa screen live. Ay, ano ba yung sa screen live? So, click natin yan live. Same procedure pa din. Mamimili ka lang din sa dalawa, kung camera or screen live. Sa screen live naman, gaya ng sabi ko kanina, pag screen live, ang makikita sa screen live is yung mga nakalagay sa screen mo. So, click allow. Yan, puro lang tayo allow. Promise, nangangawi talaga ako. So, sa screen live, ito yung sinabi ko sa inyo kanina. Pag screen live, ayan, gaganyan siya. Lahat ng mga notification naman nandito is mababasa mo kung mag-screen live ka lang. Ngayon, paano mo mababasa naman yung mga nagme-message sa'yo? Ayan, di ba? Screen live, ayan, nakalagay dyan. May pumasok na notification na may nag-live daw sa YouTube. So, nakita nyo naman. Ayan. Tapos i-click mo lang ito, yung bilog ulit. Tapos click mo lang din to para mabasa mo yung mga nagchat-chat sa'yo. Ayan. So, yan po lahat. So, yan. Ayan po. Paano naman magano itong camera? Ganun na lang din. Click mo lang yung camera. Mag-ano din yan. Ayan. Meron ka ring facecam. Ayan. Kung gusto mo naman makita na habang nagla-live ka, kung anong reaction mo, meron ka ding facecam. I-click mo lang itong nasa pangatlo, mula sa taas, pangatlo. Ayan, ito yung facecam na tinatawag. Ayan. Ayan, pwede mong lakihan. Ayan, kung gusto mong makita yung sarili mo, ayan, lakihan mo lang. Ayan, ayan. Yan yung tinatawag na face camera. Ayan, syempre, oh, di ba? Ayan o. So, nakikita mo talaga yung sarili mo habang nagla-live ka. Ayan. So, yun. Halimbawa, maglalaro ka na naka-live. Ayan, pwede mo siyang gamitin. Ayan. Halimbawa, ayan, try natin. Mag-open tayo ng laro. Liitan lang muna natin ito, liitan. Ayan. Liitan natin. Ayan. So, tapos mag-click tayo ng games. Ayun. Yun nga pala, nakalimutan ko. Kung gusto nyo pala maglaro, before kayo mag-live, saka nyo i-click yung games. Yun yung nakalimutan ko. Ayan. Before nyo i-live, kung gusto nyo maglaro nang naka-live kayo, i-click nyo muna yung games, i-open nyo muna bago kayo mag-live kasi hindi nyo na matatouch yung mga application na gusto nyong makita through live stream. Ayan. So, ganun lang. Ayan, wala ayaw talaga. So, ayan, hanggang dito na lang. Yun, sana nakatulong yung ating ngayon, tutorial. Ayan, tapos back na natin. Ayan, wala na yung ating camera. Tapos, i-end na natin. So, yun, close na din.